Baby na, palit ng palit mo. Wala na Eto na nga, pawawalan natin yan, Labs! Eto na, Labs! No. Ganon? Siyempre, dapat may intense. Sige. 1, 2, 3. Yo, what's up? Kumusta mga kaaning muling nagbabalik? Edmond Montemayor, dugong kabales sa ating kapapangan! Meron na naman tayong naiisip na kaaningan at paghihigante para kay Boss JSM. Kung nakaraan mga kaaning ay ginawa niyang patchimbag ang ating ulo, ngayon mga kaaning, papakainin natin ng papel si Boss JSM. Boss JSM, humanda ka sa pagkakataong ito dahil ngayon mo lang matitikman ang isang napakasarap na potahe na may sangkap na papel. Kilala yung mga Kapampangan bilang masarap ang magluto. Pero ang ipapakain natin ngayon si kay Boss JSM, hey, papel lang. Alam nyo mga kaning, wala mo ng awa-awa para sa pagkakataong ito dahil nakakarami na yung Boss JSM ninyo. Once na ako ang naghigante, Boss JSM, alam mo kung gaano ako kalupit magigante, hindi ko pababayaan na hindi magiging lap trip ang kada bawi ko sa'yo. Gagawin natin yung paghihiganti na to mga kaani para naman medyo magkaroon ng takot yung Boss JSM ninyo. Napapansin ko kasi lahat na lang nang naiisip niya para saktan at magiganti ang Boss JSM ninyo, eh ginagawa niya lahat. Puputulin ko muna ng sungay ang si Boss JSM ninyo. Puputulin ko muna ng sungay yan. Pero syempre, bago natin gawin yung prank na to para kay Boss JSM, mapaniwala natin siya mga kaaning na magic talaga yung gagawin natin. Anyway, mga kaaning, no? Sa mga nakarang araw, no? At noon pa, minamagic ko na talaga si Boss JSM sa pamamagitan ng mathematics, baraha, at marami pang iba. Pero sa pagkakataong ito, gagamitin natin yung talento natin sa pagmamagic para aningin siya. Kaya alam nyo mga kaaning, eto na. Naghanda na ako ng bond paper para sa kanya. Para ipalunok to. Boss JSM, balitaan mo na lang ako kung anong lasa ng papel mamaya. Let's go, guys! Alright, mga kaning, yan ang ano. Kasama na natin ngayon si Boss JSM. Yan, ang pinaka iniidolo ninyo. Meron akong magic sa'yo. Diba? May magic na kita ilang beses na. Maraming beses na napatunayan ko sa'yo na magician ako. Oo. Baraha man yan, at kahit ano pang uri ng mga bagay na pwede kong ipawala dito. Ginagawa mo. Oo, alam ko na yun. Pinaanin mo lagi sa mga magic mo eh. Gusto mo ba ng magic? Yes, 100%. Dapat magic talaga. Magic talaga. At kapag napabilib kita, isa lamang ang hilingin ko. Ano? Ikikiss mo ko sa lips ng 10 segundo. 10 segundo yan, ha? Sige. Deal. Pero kapag hindi kita napabilib, sampalin mo. Sampalin mo ng pagka-lakas-lakas kung gusto mo. Sige. Slap or kiss. Sige, go. Pero for the meantime, syempre, dahil gagawin ko yung magic ko para lumakas ako at bumalik ang kapangyarihan na meron na, kailangan meron muna akong kiss. Wow! Diba? Yan na, tapos na. Tapos na ang ating... Nakita mo? Napahalik ka sa akin. Na-hypnotize na kita, hindi mo nalalaman. Bebe, kahit hindi mo hypnotize, kikis kita. Oh! Sige, ha? Handa ka na ba? Handa ka na ba? Ready, handa. Ito ay napaka-simpleng magic lamang nito. Napanood ko ito kay David Lay. Ang magic na to, Labs, gagamit lang tayo ng isang napakalinis na bond paper, papel. Okay. Ang size nito ay 11 by 13. Printer! Pag up po kayo. Alam na alam eh. 11 by 13. Okay. Sa pamamagitan ng papel na ito, sinisigurado ko sa'yo na hindi ka makapagsasalita dahil mabibilib ka. Talaga? Sige, hintayin ko yan. Pag ako nakapagsalita.
at hindi na believe, naku, maasampal ka talaga sa akin na masakit. Yun lang ang sinisigurado ko sa'yo. Kapag namangha ka at speechless ka, ibig sabihin, tagumpay ang aking pagmamagic sa'yo. Ay, Frank! Anong prank naman? Prank daw, nasanay ka sa prank. Hindi nga to prank eh, challenge nga to eh. Ano ka ba? Sa prank niya, nakakanin. Hindi ako gaganti sa'yo ngayon. Gusto ko pabilibin lang kita. Okay, sige, go. Alam mo naman ako, gaganti lang ako kapag mayroong pagkakataon talaga. Pero ngayon, sinasabi ko sa'yo, gusto ko maiwan kang speechless. Sige. Speechless! Speechless ha, baka naman di mo mapabilib dyan. Mapapabilib nga kita eh. Kaya kapag napabilib kita, May kiss ka. O sige, go. segundo, bigyan mo na ng trivia. Ang sabi ni John Locke, ang tao daw ay parang isang malinis na papel. Bakit? Blank paper. Bakit? Ito ay tinatawag nating tabula rasa. Bakit? Sapagkat lahat ng tao ay nagsisimula sa malinis at wala. At bago malalaman ng isang tao ang isang bagay, kailangan muna niya ma-experience. True. Ngayon, Totoo yan. handa ka na bang maka-experience ng isang tunay na magic? Ready na ready. Ngayon, sinisigurado ko sa'yo, ako ang magiging pinaka-idol mo sa magic. O sige, wala pa man din ako idol sa magic na yan. Pag napabilib mo ako dyan, every time na magkatanong sa'yo, sino idol mo magician? Ah, si Edmond. O sige ah. Thank you. Sige po, na. Wala pa man, wag mo naman to thank you. Eto na nga eh. Eto, pabibilibin kita, Labs. Ang kailangan lang dito, Labs, hininga at... Ha? Ito na nga eh. Pakinggan mo ko. Sige na, pakinggan kita. Wala, mawawalin ko yung hypnotize sa'yo para maintindihan mo yung instruction ko. Ala ka Zoom. Ala ka Zabra. Pwede naman. Pawawalain ko yung papel, Labs, unti-unti sa pamamagitan ng hininga natin. Sige, go. Handa ka na ba? Tingnan natin kung mawala yan. Gayahin mo lang ako. Sige, go. Bakit napupunit? Dahil sa sobrang pasmado ko. Grabe, sobrang pasado kamay niya napunit yung papel. Eto. Ah! Char. Punit? Paano mawawala? Ay, pinupulit mo. Mawawala nga unti-unti ito. Ang bango ah. Yan, ako punitin natin yung Labs. Kung talagang mawawala yung pinupunit mo Intayin mo, nothing in my hands. Wow, Para itago nothing in ko my hands. ang papel na pinupunit natin. Oh, sige. Ah! Ah, Galing! Galing mo ko! Hindi mo nagagaya yung ano ko ha? oh, yung gaya ko slow motion nga Konti eh. lang pa konti. Nakapolo ba ako? Naka-coat ba ako para may taguan? Tingnan mo yung bulsa ko, wala ha? Nakatakip yan. Naka-iipit ko yan, iipit ko. Nakatakip yan. Oh, wala naman akong backpack. Ba, nakukuha niya, makakaaning ha? Nakukuha niya. Oh. Baby na, palit mo, wala na Eto na nga, pawawalain natin yan, Labs. Eto na, Labs. No. Ganon? Siyempre, dapat may intense. Sige. 1, 2, 3. Speechless! Speechless ka! Ano? Naniniwala ka na? Naiyak ka po. Ang galing, speechless nga. Naniniwala ka? Hindi ka makapagsasalita sa magic.
ng papel? Ito na, no? Ito na ang pagiga. Mga kaning, Ah. ramdam ko pa rin yung paglagay niya ang sakit mo. Parang gago, speechless ng ginawa mo eh. Ano ba sabi ko sa'yo? Iiwang kitang speechless. Expect ko. May speechless ako sa kagalingan niya. Happy ka. Aray! Happy ka. Laway ko sa'yo lahat. Aray! Sinabi ko sa'yo, di ba? Iiwan kitang speechless. Nangyari ba? Nangyari. Ngayon. Tanungin kita. Sino ang iniidolo mong magician ngayon? Ikaw! Napakagaling mo! Nawala na-speechless pa ako. Ang galing-galing mo talaga. Maraming salamat sa panonood mga kaning. Yan ang pambawi natin kay Boss Jesem. Nakita nyo naman? Dito na ako. Iwan lang kita dyan. Iyawa ka, tapos mo akong... Ano? Tapos mo akong stopwin. So yan mga kaning, nakita nyo naman ang ating malupit na pambawi para kay Boss Jesem, no? Ha? Budol, yun lang. Ako, kakainin mo talaga yung papel. Yan ang tunay na budol, mga kaanin. Alam nyo, mga kaanin, pinagpawisan talaga ako kasi talagang lap trip yung nangyari kanina. Hindi ako makapaniwala na meron pa palang tao na kumakain ng papel. Shout out na tayo. Yan. Shout out kay JBTV, JM Inid, Mark Nathan, Joyce Bingil, Benz Place, Ranjay Sanico, Joseph Inday, Kish Santa Ana, JP Galang Motovlog from Kapas Tarlac. Shoutout din kay Manuel Borbe, kay Ray Galzote, and shoutout din po para kay Justin Hamillo. Shoutout sa inyong lahat mga kaaning. Alright? 60 subscribers na tayo. 60 subscribers. Budol. Galing ko. Papel pa more. Ganun ka nakagutom, Labs? Uy, grabe ka naman. Hindi naman ako gutom, no? Diyos ko, akala ko ang paslupa ka na. Kumakain ka na ng ano eh.